What's up mga kapotpot? Okay, change oil naman tayo. Una, step 1, swing lang natin itong gulong sa kaliwa. Fully open. Tapos, tanggalin natin itong rubber cover para ma-access natin yung oil filter housing. Okay, let's go. Okay, dito sa gamit lang tayo ng Phillips screwdriver. Buksan natin lahat ng mga tornilyo na yan hanggang sa maubos na yan. Maalis natin yung rubber cover. Ayan, ayan, tanggal na. So, ngayon, hindi po na natin ipapalitan yung oil filter. Prepare lang natin para mamaya madali na. Unahin natin yung pagde-drain ng oil para lang naka-ready na mamaya binuksan na natin to. Okay, mag-drain na tayo ng oil. Okay, gamit tayo ng hexagon socket number 27. Yan, 27. Tapos, kung meron kayong extension bar o breaker bar para mas mahaba, para mas madaling mapihit kung mahigpit pa sa una. Kahit ano naman, gaano kahaba pwede. Kahit wala, pwede rin. Okay, bago tayo mag-drain ng oil, usually crack open this cover para may singawan, mabilis tumulo yung langis sa ilalim. Okay, pagbukas ito, pihit lang pa kaliwa, counterclockwise. Tapos pagka napihit na, iangat lang. Okay, sa pag-drain ng oil, kailangan natin ng oil catch pan, socket size number 14, tapos breaker bar pagkakailangan. Pag masyadong maigpit, be-break. Okay, here we go. Dito yung oil drain plug. Ito, yung socket number 14. So, to locate this, on my right side, dito yung right wheel, front wheel. Katabi niya yung bump stop. Next, katabi niya yung engine support. And this is the engine support. And now, the oil drain. Ayan, oil drain plug. Then, to open it, turn it counterclockwise. Okay, ito habang nagde-drain tayo ng oil, doon natin bubuksan yung oil filter. Magpapalit tayo ng oil filter. Sakto pagkatapos natin magpalit ng oil filter, na-drain na yan. Walang masasayang na oras. So, okay. Hintayin natin siyang tumulo para makita nyo. Hindi ko ikinat yung video para makita nyo talaga. Yan, wala akong ginamit na jack. Umiga lang ako sa ilalim. Okay. Okay, let's remove the oil filter cap. Gamit tayo ng socket wrench number 27 at saka extension bar para hindi tayo mahirapan. Okay, kapag maluwag na yung cap, pwede na pihitin to ng kamay hanggang sa maalis na to. Mas mabilis kasi pagka kamay na kaysa gagamit pa kayo ng tools. So, pihitin lang ng counterclockwise hanggang matanggal. Ayan, tanggal na. So, dito, natanggal ko na yung oil filter, nagkaroon ako ng big disaster. Ayan, nakalimutan ko maglagay ng oil catch can. Ayan, pumatak-patak tuloy. Ayun, tumapon pa. Hindi ko rin napansin. So, ganun. Maiiwasan nyo yan. Pagka pinanood nyo ito mabuting video na ito, maiiwasan nyo yan. So, kailangan maghanda na agad kayo ng pangsalo dun para hindi maging mess. Tumutin sa ilalim ng oil filter na yun, no? Sa tapat no sa ilalim. Marami rin pumatak dun. So, kailangan linisan pa mamaya. Ganun pa man ay at least may iwasan nyo na yan. Ngayon, gagamit ako ng syringe para masaksyon yung mga natirang oil. Okay, dito, tatanggalin na natin yung lumang oil filter. So, dito nga pala mga kapotpot, nagkamali ako dito. Pinipihit ko. Atakin lang pala dapat ito. Medyo nagkaroon ako ng ano rito, nakakalimutan ko na. Hatakin lang to, pupuwersahin mo lang hatakin kasi sumasabit yung pinakadulo niya. Which is good para hindi matanggal, hindi lumuwag. Meron siyang parang pinaka sinasabitan doon.
Hatakin nyo lang yan, maalis na. Okay, natanggal ko na yung filter. So, pinuwersa ko talaga kasi ay, medyo lumalaban kasi may sumasabit doon sa gawin na yun, no? Pero hindi naman masisira. Okay lang yan. Puwersa nyo lang pag lumalaban. Okay. Okay dito at nalinis ko na yung oil filter housing. Alisin muna natin ngayon yung rubber o ring rubber seal. Papalitan natin ng bago. Always to, lagi nyo papalitan ng bago. Yung gagamitin yung luma na rubber. Kasama naman na rubber seal yung oil filter natin. Para laging bago ng bago yung rubber. Okay, so ganun lang pagtanggal tsaka pagpalit. Madali lang naman. Tapos, ito yung ating oil filter. Napakaganda, quality, original quality ito. Ito yung binebenta na iba na urig. Sa akin, bibenta ko lang sa inyo mura. Hoy guys, hindi porket mura pangit ang quality ah. Hindi lahat ng mura pangit ang quality. Dito lang kayo sa akin makakabili ng mura pero great quality mga kapotpot. So okay, lagay na natin sa kanyang bahay. O yun, nilinis ko na rin yung yung pinakalalagyanan dun para mabawasan ng oil. Ginamit ako ng toilet paper, ng paper towel, toilet paper tuloy, paper towel. Tapos yung bakal dito medyo matalim, mag-iingat kayo. Ayun, ayun, tinatamaan ng kamay ko na yung sa baba. At baka kayo masugatan, mahiwa ng, ewan ko ba't matalim yung side nun. So okay, ngayon pag na-hand tight nyo na, gamitan nyo naman ng, ng socket wrench. Teka, mahaba ito. Okay, ito, may maigsi na ako. So, kasi pag di nyo na mahigpitan ng kamay, ibig sabihin tumama na yung rubber doon sa dulo. So gagamitan nyo na yung socket wrench para humigpit ng todo. Pero huwag sobrang higpit. Pansinin nyo yung pagitan, yung gap nung takip at saka tinatakpan. Kailangan magdikit lang yan. Teka, papakita. Okay, nahigpitan ko na. So guys, ganito, isang tip lang. Pagka bagong palit yung inyong rubber seal, pag hinigpitan nyo ng kamay, una maluwag, may higpit para nang lalaban. Natural yun, normal yun kasi dahil sa bago yung rubber seal, medyo masikip itulak. Unlike nung inalis natin kanina, madali lang natin napihit. Kasi flat na yung rubber seal. Kaya importante talaga na palitan yung rubber seal every time na mag-change oil filter. So okay. So ngayon, hindi na kailangan sobrang higpit to unless na hanggang sa magdikit lang to. Hindi kasi makita ng camera. Hanggang sa magdikit lang yung gap dito. Okay na yun. Malayo na tinakbo ng rubber. Okay, dito, oil drain plug. So, always palitan natin yung oil drain plug kung meron tayong pampalit. Mura lang naman to, sa tindahan ko meron din. Tapos doon yung o-ring dapat lagi papalitan yan kung wala kayong oil drain plug na bago. At least yung o-ring kasi yung luma flat na yun, huwag natin gagamitin. Guys, mura lang yan, di dapat tipirin yan. Kaya okay, dito naman, medyo may pumapatak pa, pero pwede na yan. Hindi naman kailangan drain na drain. Pero kung gusto nyo maghintay pa na mas matagal, okay din naman. So, for this video, i-close na natin at maglalagay na. Okay mga kapotpot, hindi nag-record yung isa kong part. So, pag higpit nito, pag na-hand tight nyo na, gamitan nyo ng socket wrench. Tapos, huwag nyo pagka feeling nyo mahigpit na, isnag nyo lang ng isang malakas. Okay na yun. Huwag sobrang higpit, baka mabunga yung mga thread. Okay? Okay, magsalin tayo na langis mga kapotpot. Motul 8100 Eco Energy. SAE 5W30. Ford WSS M2C 913-T. Exacto what is nasa ating manual. And then ASEA A5B5. Alright? As per manual. Let's go! Okay. Ito na. Let's do it. Sali lang muna natin yung 7 liters. Pagkatapos ay pagka
gusto niyo magdagdag, pwede na magdagdag. Tingnan natin sa deep stick kung okay na. Okay, salin ko na ito lahat. Mahirap magsalin mag-isa ng kamay. Okay, tapos na. 7 liters. Takpan na natin. Huwag kayo kalimutan takpan. Okay, ngayon, bago natin i-start yung engine, double check lang natin kung may tumutulo. May tumutulo dun eh. Wala naman tumutulo. So, let's go. Alright. I-start tayo ng engine. Hello, Ding Ding Pie. Tapos tingnan natin yung dashboard. Hello, Ding Ding Pie. Wala namang error. Seatbelt error. Ay hindi, ano lang warning. So walang error, ibig sabihin all good. Patayin natin yung makina. Hintay tayo 5 minutes. Okay mga kapotpot, after 5 minutes check natin dipstick ng oil level. So dito nakita naman natin na maabot sa high yung level ng oil. So okay na yan. At wag lang yung below the middle, mapangit yun. At least nasa high, maganda pag nasa high para siguradong puno. Okay. Okay mga kapotpot, ganito. Para napansin nyo medyo maitim yung oil ano. So okay lang yan, normal yan kasi hindi tayo nag fully drain ng oil. So okay lang yan. Kasi kung gusto niyo naman ng maputi, yung iba kasi ginagawa double flushing. Lalagyan nila ng oil na mumurahin, i-drain, tapos lalagyan na naman ng oil na mumurahin, tapos i-drain, tapos tsaka lalagyan ng proper oil. Double flushing tawag doon nila. Pero mayroon na iba binubuga ng hangin. Pero for me, okay na ito. As long na alam ko na nilagyan ko ng bagong oil, okay na yan. Iitim at iitim pa rin naman yan. Ngayon, kung gusto niyo talaga na wag umitim, may paraan dyan. Every 5,000 kilometers mag-change oil na kayo. Yun, di yan iitim. Pero normal naman umitim yan kasi di naman paputian ng oil ng labanan. As long na nagagawa mo yung PMS mo na regular, good na yun. Kaya sa kasa, sabi nila maitim, okay lang yun kasi pinalitan naman nila ng oil. So last na to. Ibabalik ko lang natin to rubber. Tapos tapos na. Pag naibalik na natin yan lahat, job well done. Alright. Okay mga kapotpot, next, change fuel filter. Okay, saan tayo bibili ng mga parts? Alam nyo na kung saan. Sa akin, siyempre, wala naman sa iba pa kayo bumili. Parang awa nyo na mga kapotpot. So okay, meron din akong Lazada. Diyan sa description, i-click nyo lang yung link para makita nyo. At i-chat nyo ko dyan kung may tanong kayo at subukan natin pag-usapan. Salamat po sa tiwala mga kapotpot.